Parcel. I-vibrate na. Okay. I-vibrate. Wala siya mga numbering drip. So, kusog. Diba? Pindi si mo. Three, two, one, intro. Let's go. 2,000 years later. So, for this video mga kamigan, abot na akong parcel mga kamigan. So, ato aning nabrihan. Let's go. No? Aning nabrihan. May init man eh. No? Yes. Parcel. Ano? Foot massager. Yeah, big. No? Ano yung karton? Ano yung sulod? Ano yung sulod? Ito siya yung USB. No? Ano yung butang lang na diri. Ano yung mga kapin? Diri na siya ibutang. Ano agad? Diba? Patong yung ildre. Ito yung bandaron daw. Uy. Ay. Padamay. So, kailangan ba din na siya i-charge? So, ato sa ning i-charge pila ka minuto, pila ka segunda para mabalaan na to ni. So, mabalik ka tayo pila ka minuto. Let's go. Welcome back, no? Na charge na ako ni. Okay na kayo. So, ato na ning tisingan no goods kayo. Oh, na siya mga numbering drip. So, kusog. Diba? Pindi si mo. Na siya mga mood rin baga. So, ito na ning testingan mga kabingka kung epektibo ba yun. Ayaw sa na to, Dre. Okay, so let's begin mga kabingka. So karon na kami gato na ning sugdan. Na siya yung mga mood dire. Ito ipatong itong tiil dire. Ito. Ito balon niya. Anong daw ni?
Nasa yung mga kuandri ba? I-vibrate na. Pa, agay. Uy, ni-vibrate na. Sige. Kana. Ah. Tah. Lami. Ah. Pisay. Oh. Favorite sa kuntil mga kabingkaw? Ah. Grabe yun, di ba? Favorite dito. Kaya ni hantod number 10. Ah. Kalami sa kuntil. Ah. Number 5. Lagi daw nga kuan style. Good sa kayo ni di mga kabingka. Di ko ano kung tilo. Kaya pong isa. Ah, kani. Kaya na yung tod number 10. Ay daw. Isa. May mga pitik-pitik ba? Pre. Okay. Pending the piece. Okay. So, goods kay mga kabingka, no? Kaning massager, mga kabingka. So, na siya manual para kuan, pwede ra magud niyo kuan, dali ra magay ni siya kuan, gamiton mga kabingka. So, unsa pa inyong ginahulat mga kabingka, mag-check out na mo mga kabingka. So, ito po si DJ Martin, the place to be you. See you in next May food review, unboxing, and etc. etc. Pabush ka, baby. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.